mga loves. So, andito na naman tayo ngayon at ako'y nagbabalik. May isi-share lang ako tungkol sa nangyari sa akin kung bakit ako nakapagbayad ng 150 KD mga loves. Sa Pilipinas pa yan is 27,000. Bago po natin isalaysay yung mga nangyayari, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, like, share, and comment mga loves. So ako po ay kasulukuyang nagtatrabaho dito sa bansang Kuwait mga loves. So ako po ay isang first timer. Hindi ko pa alam yung mga salita nila, ganun, ganito, ganyan. So ito pong isi-share ko na nangyayari about sa akin dito. Sana'y makapagbigay sa inyo ng idea. So noong February 2024 mga loves, may brooch itong nanay na Camel. Ito siya. Isinuot niya to nung nagpunta siya ng school. Kasi parang may event. Tapos anong nangyari mga loves? Nung nauwi na siya ng hapon ata yun, sinabi niya na itong brooch is broken na daw. Tapos sabi niya, itapon ko. Kasi hindi ko yun itinapon. Nilagay ko dun sa bag niya, yung sling bag niya. Tapos kinabukasan, may wedding siya napupuntahan. Tapos nung binuksan niya yung bag, nandun pa rin yung brooch. Tapos sabi niya, bakit nandito pa tong brooch? Di ba sinabi ko, i-throw mo na. So doon, kinuha ko yung brooch, tinapon ko sa basurahan direct. Tapos, dumating yung March, Ramadan, may hinalungkat kaming gamit. Tapos nakita niya yung isang kahon. Binuksan niya. Sabi niya, nasaan yung laman? Kaya ako naman, kalma lang. So, direct akong nagsabi na itinapon ko. Natapon niya talaga yung kahon sa akin, mga loves. Sabi niya, talaga naitapon mo? Alam mo ba kung gaano kamahal yun? Binili yun ng anak ko dun sa Paris. Yun yung sabi niya. Kinabahan ako. Sinabi ko, baka totoo yun. Kasi ako mga loves, hindi ko kasi alam kung real or fashion gold lang yun. Hindi ko talaga inisip na gold yun. Yun, hinalungkat namin. Tinanggal namin lahat ng mga gamit sa cabinet, sa mga drawer, lahat-lahat na nasa kwarto. Iyak na ako ng iyak. Kasi kung ano-ano na yung sinasabi. Alam niyo ba kung ano yung sinasabi niya na mas nakapagpaiyak sa akin? Sa part 2 ko na po itutuloy mga loves. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe. Thank you!